Hi guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Tallinn, Estonia. Mag-isa lang tayo ngayon kaya wala tayong kasama. Today, samahan niyo ako gumala dito sa Tallinn, Estonia. Ganda dito mga boss, no? Napakalambot. Tsaka parang warm. Maganda to sa lamig talaga. Nice. Dito tayo ngayon sa parang pinaka-market nila. So, lahat ng local products nila, dito nila parang binibenta. Ayan. So, makikita nyo nakadamit pa rin ng Estonian yung mga tao dito. Like this one. Ayan si ate. Gagansilyo. And currency nila para dito is euros. Euros. Ayan o. Ganda. Nice. Medieval period pala yung mga dito. Yung mga naiwan na structures nila. Mga ganun. Dito tayo ngayon sa simbahan nila. Hinahanap ko yung pinaka harap ng simbahan. Hindi ko mahanap-hanap. Ito na ata. Ito na ata. Hindi ako sigurado. Pero ito na ata yung pinakaharap or yung sa likod kanina. Guys, so dito pa rin ako sa Tallinn, Estonia, and today's vlog we are gonna be talking about shore leave, kung paano mag-shore leave yung isang empleyado. So first you need to check guys yung in-port manning schedule. Okay, so we're back at it. So yun na nga guys, i-check nyo muna yung office nyo or yung board nyo kung kayo ay in-port manning or IPM. Ibig sabihin ng in-port manning, hindi ka allow na makapag-shore leave. So, hindi ka pwedeng lumabas. Dapat dyan ka lang sa barko. So, yun ibig sabihin ng in-port manning. I will be making another vlog about sa in-port manning para mas maintindihan nyo yan. And next guys is you have to bring your Laminex or yung pinaka-ID nyo. Yan yung pinaka-importante. So, andito pa rin tayo sa Tallinn, Estonia. Ito yung market area nila.
Kalabiajama ja teed paar sõna, mis me oskame. Aga ta on selline lühike ja siis see, kui ta tantsib, tal on niisugune temperament, nii lahe. Hanap muna tayo guys na mag-picture sa atin kasi nagsusolo tayo ngayon. Okay guys, so nakapagpa-picture na tayo. Meron na tayong mga shots na iba and videos as well. So punta na tayo. Hanap na tayo ng mga bibili natin. Hanapin natin yung H&M dito. Malapit lang ata yung H&M dito. Dito lang ata banda. Sa unahan kanina bago ako dito pumasok sa Old Town. So let's see. So yun na guys, kung bago kayo lumabas, i-check nyo muna yung back on board time for crew, back on board time. So dapat alam nyo yung back on board time para hindi kayo maiwan ng barko. Kasi pag naiwan kayo ng barko, wala na. Tapos na yung pangarap nyo, tapos na yung pagbabarko nyo. So you have to know the back on board time. And also, kung may shuttle bus man, so dapat alamin mo yung anong oras yung last na shuttle bus. So dito sa atin, sa Tallinstonia, ang last na shuttle bus is 4:30 PM. And for may mga port tayo guys na kailangan ng passport, Seaman's Book. So katulad dito sa Estonia, kailangan natin ng passport and Seaman's Book. Yun. So guys, before kayo mag-shore leave, number one is i-check nyo muna yung IPM or import manning, or ibig sabihin ng import manning, hindi kayo allowed na lumabas or bumaba ng barko. And second, you need to bring your ship's ID. Sa amin dito on board, we call it Laminex. I'm not sure with other companies. So make sure you bring your ship's ID with you, as well as yung requirements sa mga port. There are some ports na kailangan ng passports, Seaman's Book, or yung Bermuda ID. So just check it with the crew office, or there are times na inform lang kayo ng department nyo. Yun. And next is check as well the back on board time, so para hindi kayo mahuli at makauwi kayo on time at hindi kayo maiwan ng barko. And if may mga free shuttle buses, then check as well yung last na shuttle bus, anong oras yung biyahe ng last na shuttle bus para hindi din kayo maiwan. Yun, so better guys, check everything. Okay, so I guess that's it mga guys, yung mga dapat nyong tandaan bago kayo mag-shore leave. So if you have any suggestions or kung may gusto pa kayong idagdag sa mga
naisabi ko na. So, please do leave your comments down below. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please click the subscribe button. At kung gusto or kung may kakilala kang gusto magtrabaho sa cruise ship, please share this video to your social media like Facebook account, Instagram, at kung ano-ano pa. Yun, so I guess that's it for today, guys. Medyo delay lang yung pag-upload nito. Ilang araw na to. Ngayon ko lang siya na-edit. Ngayon lang ako may free time. So I hope you guys enjoyed the video and learned as well about shore leave. So I guess that's it. Well, kita-kits sa next vlog or sa next port. Ciao!